Sige. Sino na lang yung pinakamagaling dyan na CFD? Kasi hindi lalaban ito sigit gano sa akin eh. Alam ko hindi lalaban ito sa akin. Yung pinakamagaling na lang na CFD dyan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pindutin mo lang ang subscribe button at i-click ang notification bell para sa bagong kwento o video. Kasi mali-maling aral ninyo eh. Maling-maling aral ninyo. Hindi maganda. Hindi maganda. Oh, wag niyong lukuhin ang mga tao. Mga CFD. Sige. Sino na lang yung pinakamagaling dyan na CFD? Kasi hindi lalaban ito sigit gano sa akin eh. Alam ko hindi lalaban ito sa akin. Yung pinakamagaling na lang na CFD dyan. Oh, iharap nyo sa akin. Kontakin nyo ako. Pero, yung maginoong usapan na hindi yung puro pang luloko lang. Magtatanong-tanong, magbibigay ng topiko. Pagkatapos, babago-baguhin. Oh, pagkatapos, kung ano-ano na lang yung mga pinagsasabi. Abay, hindi mangyayari na hindi ko kayo lalabanan. Hindi mangyayari yon. Hindi mangyayari na wala akong lalabanan sa inyo. Lahat nilalabanan ko. Basta nakita kong mali, nilalabanan ko. Sige. Para medyo mas magandang usapan, ilabas nyo sigit gano. Iharap nyo sa akin. Okay? Ano? Dihabita to sila gapo. Wala. Siga po, wala yon. Walang kalaban-laban sa akin yung siga po. Walang kalaban-laban sa akin yung siga po. Tinuruan ko nga kasi wala ngang hermeneutics yun eh. Kung ano-ano na lang yung pinagsasabi. Siga po, wala. Tingnan mo nga yung ano, kalagayan ni Gapo ngayon, kawawa eh. Ito si Gapo, tingnan mo, sino ito, Jericho? Si Jericho ito? Diha, bitaw to, sila Gapo. Anong nangyari kay Gapo? Sinupalpal ko. Sinupalpal ko. Kasi puro kalokohan. Ito kasing mga CFD, ang training nila ito, yung magtanong ng magtanong. Magtanong. Kaya, ang sabi na, papasukin mo ako. Pagkatapos tanong-taningon kanila, kung ano na lang yung pinagtatanong-tanong nila. Pero ito ngayon, kaya nga ayaw nilang labanan ako kasi ang kondisyon ko kasi ito. Magtanong kayo sa akin isa, pagkatapos tatanungin ko rin kayo. Yun ang sa akin. Kasi, wala eh. Tatakbo talaga ito. Ito si Gapo. Sinong maniniwala kay Gapo? Ito si Gapo. Yan. Di ba mali-mali yung ano, pinagsasabi ni Gapo? Di ba mali-mali? Alangan naman, sasabihin nyo na si Darwin ang mali dito. Tama si Gapo. Ay, hindi din naman papayag itong paring ito. Sasabihin niya, ako ang tama, si Gapo ang mali. Di ba? Hindi lalaban. Kahit saan. Sabihin nyo lahat ng mga CFD. Lahat ng mga CFD. Iharap nyo sa akin. Hindi kayo uobra eh. Hindi kayo uobra.